tulong inyong nutrition channel pero haranis ka. Yari, ibuka ka na tulong sa inyo.
ika'y problema din. Ay sinuloy kita sa babalik. Paglipas sa magkasimangan, sinuloy naman ang tiligraman. Nanay katay karikang mong sigilan, ay sinulay nagpusan panunod sa pagbuhat ni tatay, para lang kay Nonoy Kagutay. Sa handong ang mapagtapos ang puso, kapaslawan na ilang gabay. At akong tulubon sa bulan, at nakasipan at sa siglalan. Inalik lang akong tatapagsikan, kay kinlamon sa swapapaknawan. At akong tulubon sa bulan, at nakasipan at sa siglalan. Inalik lang akong tatapagsikan, kay kinlamon sa swapapaknawan. Kay kinlamon sa swapapaknawan. Ikaw ako sa pagkakas.
yung mga bano, no? Ginaturo. Lagi sa mga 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 kapar, no? Sumuya sa sabi. Ma'am, namasyap na kakapot. Ito lang yan. Kaga, maraming ka salamat po. Subong ko ulit kay Mama Maki, ang pipigil sa kandaya, no? Kaya sa New York, no? At sa kanay, Ma'am, health services niya sa Bogos, sa kay Ma'am Jim, ang may bagay sa Singapore, no? Kaya, pinagyan sa ito kay Edward Rivera, kaya sa Canada. Mayong hapon lang sa inyo. Mayong kami na to. Muli nga, salamat sa inyong mga pag-support. Okay, ay sa kwarto ito, sa mga lusis pagilita, okay, po sa mga city, kaya naman sa pag-apat. Uyok mo na. Uyok mo na. Sa mga pag-lusis pagilita, sa kwarto, sa akwet, you know, sa pagpagino, sa mga paldo sa pamilya sa Indonesia, sa ating sintitipa, ngayong ako ng dressing. Kita rin sa mga shout-out sa ating kultura, no? Sa ating channel. Shout out sa kay Ray Galvez, nagrantaw sa kuno dito sa may Manila, Quezon City. Happy watching. Happy watching lang, Request mo sa kang malinong ang kagabihon. Pinakanta ko na. O gani. Shout out sa kay Dudes TV Vlog, tamasak nung pero talabira. Shout out sa kay MJ, request Dolores type pero tamalya. Shout out sa akon nga palangga nga si Vilma Tare dire sa Lipa City. Kag sang akon nga mga uto dira sa Tantangan South Cotabato, Tare family, Salazar kag Cabrera family rin sa kay Pet Tare. Tay pero sa kampo nila Jopo please sambal ni Regina Baldurado. Happy watching. Namian ko magkalap-kablit sang iya kanta, parang gakanta ang gitara, wala regal bes. Okay na. Okay lang, yari lang. Mga ginapalakay niya yung malamang ito, isang Tagalog version. Pero sa ilakot na pa. Una-una niya ang kamasakit. Tatlo ko lang pa. Ang pumila din. Kaduang mga Kristo. Okay. I-work ko lang ito dunong sito. Tama yung upang.
Sa
Kami salamat po, kagaraman. Nagulog na ako ng inyong naging pangapay ng mga mano, no? At least, isa na po na away na ako na pangakal mga tayo ko. Okay, sa inyong naman, nabalaan nyo naman na. Okay daw? Kaway-way naman na lang inyong lagad. Narinig na na yung pinaka mga shout-out. Ikan sa po ng mga naturan. Watching Santa Rosa, Laguna, wala gid naglubad si Tay Pirot, bata pa ko kang una harara mo Tay Pirot ang ginaabangan ko paggabi na nakalibang sa pakinggan, nakakawala ng stress po. Ingat po palagi ang ni Regina Baldorado. Thank you again sa inyong pag-appreciate sa natulungan ng bahay. Shout out kay kumari ko nga Ophelia Magsumbol nga taga Lipa City, kag kay Vilma nga palangga kag Punzalan family, halis kay Peter Tari. Okay. Aron. Okay, wait sa kwad. Walang bibala. Kaya kali ang bano na nagaligo. Bahala na ang puwas. Sa hinggan sa bayan
Kasing kung nagkataon ikaw ang oras ang kahapunan nang nalaw kahinunod na kinatapo ako kapung sa tingong kapalaga. Wala'y sabayan sa limo ako payagan. Wala'y sadyang utang-utangan.
Diyos lang ang matalino sa bawat aking masalita. Ano ang paghilain sa mga Okay, no? Sige, mga kapatid, kapul-kapul ko para sa inyo, marathon, para inyo lang makalinawan ka sa inyo, no? Nagagit sa pang mga kapurang nangyayara sa mga nagkalain na eleksyon, no? Nabalaan ko, hinahidlaw ko mo sa Pilipinas, no? Diyan na lang, ang bago yan yung ginatag sa inyo, ang ilong bogey na pure, no? Sanay na po mga Tagalog. At siyempre, ang kinakanta na ito mga Tagalog sa mga Cebuano, inaiya, na-record na ito nasa una, no? 1978 pa na mga kanta. Ilang daw mga pat, ilang mga post mayo, no? Sa lite, ang kalaban ng country sa Iloilo, Ilonggo, ang release din sa recording company, no? Pero mga Tagalog niya, arahan sa Luzon, ang Cebuano, di alam na sa Cebu. Ang mga tao, mga Mindanao, no? So, mga Mindanawan, no? Di alam na mga Cebuano, mga Tagalog. Pero ang area sa Iloilo, Ilonggo, ilang diyan, ilang laging priority, no? Okay? At least kita na yung mapalayo. Kaya rin naman pinagawa shout-out, o may shout-out na. Wala naman. Naway naman. Sa Okay. mga isa, Malito lang kanta. kanta. Ito lang po yung siguro. Ito lang katugtog sa akin. Kaya mga kanta ko sa mga sabihin sa mga ilang pagmuntong sa 1970. Yari para sini pinagsayawan ng lino. Ito sa paano natin ito gagaw ko. Kanipong
Mayroong pagkalinga mas masarap akong pagbubuhawi. Pagpatay sa akin, nakakatumbong sa kagabi. Nagtulong ka pa sa buong ang mga talipay ng puso magilang nagkasakit. Ang mga salib kapatid sa isang kasinungan, kaya nagkakalang sa puso.
Okay, mga kabiyanan, no? Dari lang yung kumentaryo ko ito, no? Hindi sa itong channel, pero marabis na. Kapay pa, no? Hindi sa itong ka, no? Sulit kaya ato ini, no? Kabalingon ang mga komposisyon ang ginatulot atong sa inyo, no? Hindi lang sila pinagsikitit at sa buong sige ako ng atong palibog ng mga himo sa mga bano ng mga pagpupara ng sige ko na parang. Okay, dali na rin na po ito. Tugtog naman sa mga saliwa. Bye-bye.